Welcome on stage, Mr. Wilson K. Ako muna yung cane ko kasi mga fans ko ayaw niya na may cane ako. So ito, anyway, I try to stand. First of all, let's congratulate ourselves kasi napakaganda itong hall na ito. No? How do you call this? This is a podium hall, no? Talagang na umaasenso na tayo kasi mula sa bagay maganda rin yung mga first venue natin, SM Aura na open garden. Tapos ngayon paganda nandito na tayo sa podium. Ortigas ito, mahal ang lupa dito. Actually, hindi ko nang babasahin itong speech kasi sinabi na ni Andre kanina. So, well, number one, kami sa Sinag, Maymila, di kami naniniwala na umabot na kami ng 6th year. So, walang major subsidy from the government. It's all private money. Pero nakakatagal tayo. At yung mga resulta, maganda kasi yung mga pelikula natin na-invite sa mga foreign film festival. Siyempre, number one, dahil kay Mr. Brillante Mendoza kasi he's famous all over the world. Kaya, kung na-recommenda niya, siyempre, agad-agad, invite agad, no? So, galing. No? And then, yung partner natin ng SM, hindi sila nasasawa kasi palagay ko, hindi naman tayo kumikita dito eh. Puro na lang, dedication lang, passion lang. No? So yun, parang gumanda lalo ang pelikulang Pilipino. At dahil sa recent event, nanalo ang Parasite, yung South Korean movie sa Oscar Awards, Best Picture pa. Na-interview nga sila, sabi ng American reporter, Sir, tinanong sa director, bakit sinute nyo sa Korean? Narinig na ninyo ito, di ba, sa Facebook. Sabi naman ng director, I'm Korean. That's why it has to be in the Korean language. And we're talking about Korean culture. So, in a way, napakabobo naman yung American journalist o American interviewer na yan. Di ba, siyempre, at yung mission, vision ng Sinag Maymila, ganun din. We want to introduce our Filipino culture to the world. At mukhang na-appreciate nila. Diba? Lalo na sa mga napakadaming awards sa hinakot si Mr. Brillante at ibang director, kina Lapias, kina Kidlat Tahimik, at marami pang ibang Filipino director. So sana, marinig tayo ng mga prayers natin, no, na tuloy-tuloy tayo, maybe until the 10th year and even more, no. So I won't bore you anymore because my partner is here to do his welcome remarks also. Andre? Dahil yun talaga ang totoo, dahil yun talaga ang nangyayari. And we're proud and we're very happy na nandito pa rin kami at nandito pa rin kayo, patuloy na sumusuporta sa ating mga partners, sa ating mga sponsors. Katulad na sinabi niya kanina, wala naman talaga tayong major subsidy from the government or from anyone else. So umaasa lang tayo dun sa mga sponsors natin at sa mga kasamahan natin sa dito sa industriya. Lalo-lalo na rin sa SM, no? Who's been a part of Sinag Maymila since our first year, no? Of course, thanks to Ms. Willie Dizon, who's always been very, very supportive sa atin. Mahihirapan po kami sa Sinag Maymila kung walang katulad niya na sumusuporta sa katulad ng festival natin. Kaya nagpapasalamat ako. At of course, sa ating mga kaibigan sa media, maraming salamat sa mga filmmakers na nandito, sa mga artists na nandito. Maraming salamat sa mga pelikula nyo at sa paniniwala nyo at pagtitiwala nyo sa Sinag Maymila. Nandito kami para sumuporta, nandito kami para tumulong,
yun ang dapat natin isipin, yung mapagsama-sama tayo at maging isang boses tayo bilang isang Filipino filmmakers. Maraming salamat po. Thank you, ladies and gentlemen. Please give Medyo napapadalas tayo sa mainstream. Ayun, so it feels good to be back sa indie roots ko. And I would like to call on my line producer, Dali Dulu. Si, ano ang screen name ko? Ano ba? Hindi, sino babae? Lara Fortuna. So, real name kasi naalala ko. Lara Fortuna. At syempre, ang nag-iisang Elijah Canlas. Si Enzo Pineda, wala siya. And now may call on Boss Wilson, Mr. Mendoza, and Direk Brillante to have a picture with the cast and of course the director of He Is Without Sin. Maging part po ng pelikulang The Highest Peak by Director R.B. Barbarona, and it's also an honor na makasama po sa Sinag, Maymila. Maraming salamat po. Actually, solo lang po ako, kaya wala po akong matatawag. Pasensya na po. Ayun na, in part po ni Direk R.B. Barbarona, nagpapasalamat po siya sa buong cast and productions and sa mga artista po nagmunap dito, especially si Miss Mara po na naging mabait po siya at naging mahusay na coworker, and kay sa Director R.B. Barbarona and Kusam Cheng, Ma'am. Thank you po. Thank you, Mr. Dax Alejandro. So yung first namin, yung gaffer namin, second, yung producer namin, yung wife ko. So I think ito siguro yung epekto sa magpapagawa ka ng tugon sa pelikula about broken. Anyway, thank you very much for coming. Sana panoorin nyo yung film namin lahat. Second ko itong pelikula para sa Sinag, Maymila. And thank you very much, Boss Wilson, Direk Dante, and Miss Mili for always trusting us. I would like to call my staff and actors. First, si JC Santos. Japanese actress natin. And ito itong pangalan niya si Philip Salvador. Si Philip Almos. Ito ang pangalan niya talaga, Philip Salvador. Then my support group, ito marami dito, yung mga tao na dito ako kumukuha ng lakas. Our DOP, Boy Ligas. Wilson, Ms. Mendoza, and Direk Brillante to join the cast and crew of He on stage for a photo op. Thank you, Direk Lawrence Suharga. Ang lahat rin po ay tungkol sa hindi pambilyar sa ating lahat. Kung nasasanay tayo ng mga nabubugbog ng mga asawa at mga babae. Lumalaki na rin po ang statistika tungkol sa mga nabubugbog ng asawa at lalaki. Actually, may batas na pong pinapanukala sa Kongreso ngayon ang National Bill 4888 na isama ng mga battered husbands sa batas 9622 sa mga law against women and children. Kasi dumadami na po talaga ang mga battered husbands. Out of 100 couples po ata sa ngayon, may mga 12 at 15 battered husbands. Kasama ko po sa pelikula nito ang malaking tulong ng aking mga kasamaan sa pelikula. Simulan natin kay ang production coordinator si
sikat yan. At nakalimutan ko sila. Ang producer po namin, BG Productions, Mang Baby Go. Thank you to the cast and crew of Lalay. Thank you once again to Boss Wilson, Miss Billy. Sa Sinag, salamat. Of course, kay Brillante, kay Mr. Wilson, and Miss Millie, and Butch. Thank you for giving us the opportunity to show this film. No? Ano man ng siguro persuasions natin politically, siguro dapat ilantad na natin at pag-usapan. No? Dahil ang laban ng isa ay laban ng lahat. At lahat tayo ay para sa kalayaan. Kalayaan man yan ng pagpapahayag ng sarili, kalayaan man yan sa sa broadcast. No? Kasama kong gumawa dito sa pelikula ang katulong kong nag-direct at saka sumulat si Manuel Garceliano. And I'm going to invite all of our finalists, the cast and crew of our finalists, to the walk of Shutter Post. The first, entitled From Computer Screen to the Big Screen, will be held on Wednesday, February 19th, and the second, entitled The Importance of Color and Power of Sound, will be held on Wednesday, March 4. Venue for both talks will be at the Solar Screening Room in Makati from 1 to 5 p.m. Part of the FDCP Film Talks is a film appreciation workshop featuring the 44th Metro Manila Film Festival Best Picture, Mindanao by Brillante, Mendoza, to be held on Saturday, March 21 from 1 p.m. to 5 p.m. at SM Mega Mall. Sinag, Manila. Kanina ko pa siya na-upload, so I don't know, baka napanood na nila yun. Okay naman. Okay naman siya, di ba? Parang yung isang umiyak na nanay, na namatayan ng anak, siguro kahit ano, pwedeng sabihin. No, pwede pang, kahit sino yun. Po yung grant per film this year. Sina Direk po siguro Sir Butch. Baka sila. Officially, we gave 1 million grant, but some of the films waived some of the rights of the films because this year we're giving back the rights back to the filmmakers, which we haven't done before. So we wanted to make that as an incentive, but in case of that, some of them opted for other arrangements. So officially, it's 1 million. Ako muna. Kasi parang lahat ng natinong director, lahat na katrabaho ko na. Siyempre mahirap sa amin i-lobby yung bugan kasi wala siyang stunt, wala siyang rehearsal. So sabi ni Direk gusto niya tuhog. So yung kami lang bahala ni lobby nag-usap. Pero masakit talaga. Pag nasapok ka lang hindi mo alam. So yun, para sa akin yung pinakamahirap. Kasi in my, parang sa pagkatao ko, parang never pa akong sinapak ng babae sa totoong buhay. Kasi parang nakakalaki naman siya pag nasapakin ako, di ba? Parang hayaan mo siya bubugin ka. Parang mahirap sa pagkalalaki yun. Siguro, napaka-challenging ng role ko bilang battered husband dito. Pero kapag di pa nawala naman, di ba? Mukha naman akong battered husband. Siguro lang tumatawa siya. Dahil, para sa akin yun yung parang challenge sa akin. Ikaw, bro? Sa akin yung sa bundok siguro namin na actually hindi siya scene day siya yung sa bundok. Merong pinagawa sa akin sa Direk, hindi ko alam kung bakit. Pinakyat niya ako sa bundok, mag-isa. Naglalakad. May kasama ako yung ibang basta may kasama akong konti. Pero ginagawa namin yan for siguro mga 40 minutes. Tapos yung malayong shot, so parang yun, nakakapagod, kaya mahirap. Okay.
Okay. Actually, ito na yung pinaka-challenging na nagawa ko sa aking film career sa paggawa ko ng indie. Actually, there are 4 things na first time kong ginawa dito. First time ko in my life, I've never actually learned so much Japanese lines in my life. Dito, first time kong ginamit yung original dialect ko, which is Kapampangan. And I've never done so much improv in my life. The process is found, so it's new for me, and I've never worked with a Japanese girl, and she's beautiful, she's wonderful, and amazing. Ayun, so challenging. Yeah, actually lahat ng nangyari dito sa amin challenging. Simula nung pagpasok namin sa Japan. Yeah. There's one intense scene between me and JC. Love triangle talaga to. Charot. No, there's this one scene na we have to do it 3 times. But mahirap yung eksena because it really calls for truth and breaking of so many things in so many layers. So far po as an actor, kasi po for me, every role is challenging. Pero sa lahat ng na-experience ko before, may mga nag-aral ako lumangoy, nag-aral ako ng Maguindanaoan language, pero ito yung pinaka-challenging talaga as an actor because sipin mo, akit ka na Mount Apo, aarte ka. Wala ka sa comfort zone mo. Nandun kayo sa lugar na yun, umuulan, natutulog lang kayo sa tent, walang CR, walang ligo-ligo. So, tapos, ang point pa nun, nung lumindol, inabot kami dun sa bundok. So, imagine nyo yung mga experience namin doon na tapos, you need to perform pa. You need to deliver yung eksena na yon na parang, hindi nangyari yun parang ganun. Okay, ito eksena natin gawin natin to. Malalim pa yung eksena. So, I think, to perform as an actor is to parang, dito napaka-difficult kasi wala ka doon sa comfort zone mo, hindi siya basta especially when you're working with Direk RB Barbarona, he is a moment director. So, gaya rin kay JC, yung marami ring moment na, mukhang maganda to tumbling ka dyan, mga ganun. Sige, tara, Direk. So, maraming nangyari pong ganun sa amin. Tapos, yung pinaka talagang unforgettable talaga is yung nilindol kami. Doon sa atas parang nag-dance rebo yung yung bundok Gumalaw-galaw siya. Tapos, we need to perform pa nung eksena na yon. So far ito po yung pinaka-challenging na role na natanggap ko as a professional actor, and very grateful po ako sa opportunity kay Direk RB and kay Director Brillante Mendoza. So, yun po. So my English is not good. So most difficult things is I'm first time experience with working with Filipino, and a little bit different culture and style, shooting style. But everybody very kind and so have energy, and JC is very kind personality. So everybody helping me. So yeah, I had a very good experience. Thank you so much, choosing me. Thank you. Yeah, and I'm so happy because kintsugi is a Japanese word, and I can show. Japanese culture and Japanese very beautiful art also. So I'm so happy. Thank you. Pinaka-mahirap, pinaka-challenging. Wala, first time ko katrabaho si Direk Jason Laksamana. Tapos, siguro yung pinaka-challenging is that hindi mag-work yung mga eksena kasi if ako lang yung naka-focus or something. Kaya kami ni Enzo talaga nag-collaborate talaga kami. We work together to make the scenes work. Tapos si Direk Jason kasi yung mga eksena na shoot namin, madalas mga long takes. Tapos ang hahaba ng mga Kardashian scale. Yung mga kailangan din namin mag-research kasi as reporters kailangan tama yung mga info na as characters namin. So yun. Tanong ko lang kay Elijah, so far ba this is your
parang isa sa mga challenging and daring role kasi parang talking about ano, 'di ba, parang LGBT, yan. Opo, isa siya sa mga pinaka-challenging na nagawa ko just because ang daming layers. Like the story, madaming layers of truth. Parang siyang Rashomon ni Kurosawa na madaming versions of stories. Parang ganun po yung pelikula na ni Direk Jason. So, as the character na confused siya about the truth, so madaming layers, is may layers of sexuality pa. As daring, opo, isa sa mga pinaka-daring na nagawa ko so far. Yun po. May ilang factor ba doing the intimate scene with Enzo on this film? Or paano, how do you prepare for that? Or nag-usap pa kayong dalawa, parang ganun? Opo, nag-usap kami, parang paano namin siya gagawin. Hindi ko alam kung hanggang saan lang pwede ko ikwento, pero nag-workshop po kami, tapos ilang beses namin ni-rehearse yung eksena kung saan mangyayari. Tapos yun, tiwala lang po talaga yung kailangan pag may ganung eksena. Trust kay Direk Jason, trust din sa co-actor mo si Enzo. Tapos kaya kinailangan namin i-trust yung isa't isa para mag-work talaga yung eksena. Tsaka para walang nag-aalangan. Yun po. Kay JC, tanong ko lang JC, parang so far is this your isa sa mga challenging role because you need to study Japanese, di ba? And working with a Japanese actress, parang ganun. So far, is this one of your challenging role? Actually, pinapanood ko kanina yung mga trailer, parang anything sa indie na to, parang lahat ang hirap ng role bilang director din as an actor. Kasi ito yung mga out of the box, ito yung usually hindi pinapalabas . So I think lahat to challenging. So sabi ko lang kasi na challenging tong role to kasi first time kong gawin tong process na to ng filmmaking. Usually nangyayari na to sa indie. At dito, sa mga ganitong pelikula, kumakapal kami, I think, as an actor, as an artist. Lumalawak yung kakayanan namin. At yun yung advantage ng independent films at syempre maraming salamat ni Sinag Maymila dahil nagiging better kami as an actor, as an artist. Okay. Last na lang to Allen, parang this is a different kind of story, no, na tatakal niya yung battered husband. Ano yung realization mo doing this film? Kumbaga, ano yung mapupulot sa ng mga husband dito pag napanood nila yung film na to? Siguro yung pagiging lalaki pa rin. Kasi kahit na binububog ka, lumalabas pa rin yung pagkalalaki mo. Kumbaga, sa story kasi namin, hindi lang kami nagkaroon ng anak . Pero yun yung isa sa dahilan kung bakit lagi sila nag-aaway. So siguro, pagkukulang ng babae, pagkukulang ng lalaki, hindi mo pwedeng perfect. Siguro sa relasyon, walang perfect relationship . Kumbaga, yun ang dapat i-workout siguro ng bawat may karelasyon, may asawa, may anak, may pamilya, may asawa. Parang in general yun siguro. Hindi lang siya battered husband, tinatagal na lahat ng problema sa pamilya. Okay, thank you. Congratulations sa Sinag Maymila kasi magaganda yung story that ang ipapalabas this year. Paano, ikaw Alan, how did your dynamics with Ralston change as an actor, director? Ikaw then Oliver, same question with Jay. So paano siya nag-change or over the course of different projects? Kasi hindi nagbabago . Parang like Direk Ralston, kung ano yung ginawa namin una yung bomba. So yun pa rin yung laging proseso ng paggawa ng pelikula. Like Direk Jason, Direk Jay, Direk Lau. So siguro doon ako lagi sa totoo lang, totoong pag-uusap, nagkakaroon ng meeting, nagkakaroon ng pag-uusap before shoot. Tapos kung ano yung totoong emotions na nararamdaman ko pagdating sa shoot, na mag-research